Okay, so welcome na naman sa panibagong vlog. Ang gagawin natin ay magpapalit tayo ng air cleaner ng street rod. So ito ay high flow K&N air cleaner. So part ito ng stage 1 upgrade natin ng street rod. So ito yung unang gagawin natin. So ang unang gagamitin nating tools ay Torx na T30, although yung tatanggalin natin ay Allen bolt. Imperial kasi siya, so walang kasyang metric na Allen wrench. So ito yung nakikita kong medyo malapit na pangtanggal dito sa Allen head na to. Okay, so umpisahan na natin. Simple lang magpalit nito, guys. So unang-una natin babaklasin itong Allen bolt na to. Nabaklas ko na to noon, so madali na siyang tanggalin. Pero pag sa una yung tatanggalin, medyo mahirap siya tanggalin kasi meron siyang pandikit. Yan. Yan o. Set aside natin tong cover. Susunod yung tatlong Allen head bolt na nag-hold dito sa stock air cleaner. Same din ang gagamitin, T30 din. Yan. Bali tatlo to. Yan. Hulog na naman, hindi pwede sa barko. Yan. Yan. Last piece, then hugot. So guys, wala naman tayong ililipat na na gasket dito sa air cleaner na to. Kasi yung gasket, naiwan siya doon. So ang gagawin natin, sasalpak na lang yung bago. Ito yung K&N na bago. So kung titignan mo, parehas na parehas. Except dun sa tawag dito. Yan o. Parehas. Yan o, medyo kuwan lang yung mga element nitong stock. Ito naman yung element ng K&N. So kakabit na lang ito. Ayan. Isa. Huwag masyadong mahigpit kasi baka mabasag.
Okay. So babalik na natin yung yung cover. Yan, sakto. Ayun, nalaglag. Hindi talaga pwede sa barko. Yan guys, so eksakto siya. Walang yan. Ganun lang simple magpalit ng air cleaner ng street rod. Ngayon tignan natin yung panel gauge niya, baka mamaya meron siyang tawag dito, check engine mamaya. So i-start natin, tignan natin, tsaka ipapakita ko sa inyo yung panel gauge niya kung may check engine siya o wala. So far wala naman siyang check engine, papakita ko sa inyo. Yan. So yung nakikita nyo nagbi-blink, normal yan pagka hindi siya tumatakbo, ABS, nagbi-blink talaga yan. Pero wala akong nakikitang ibang error or whatsoever. Yan. Wala. Ayun, so natapos na natin yung installation ng high flow air filter ng street rod. So thanks for watching guys. So kung bago ka lang dito sa aking channel, please subscribe, like and share.